nakababagang balita. Upos ng sigarilyo, itinuturong sanhi ng pagkasunog ng Baguio City Public Market noong Marso. Probinsya ng Pangasinan, naramdaman ang pagyanig ng magnitude 6.3 na lindol. Kaso ng COVID-19 sa La Trinidad, Benguet, patuloy ang pagtaas. Pagsasaayos ng isang kalsada sa Baguio City mag-iisang taon na. Pagnanakaw ng 2 lalaki ng chichirya sa pool sa CCTV. At negosyong pares, kumikitang kabuhayan ngayong tag-ulan. Mula sa RNG Broadcasting Center, ito ang Luzon Headlines. Magandang hapon, Northern Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Dalawang buwan nang namomonitor ng Municipal Health Office ng La Trinidad, Benguet ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bayan. Minimum health standards muling ipinaalala. Magbabalita Lynette Iris Pal. Normal na lang kung ituring ni Akmali ang COVID-19. Para sa kanya, hindi na raw ito nakakatakot. Kasi pag mga malalamig na climate, talagang makakaranas ka ng lubo ka, tapos dinalagnat ka, tapos sinisipong ka. Kasi dito malamig na klima, lalo na ngayon tag-ulan. Habang si Minerva, todo pag-iingat pa rin laban sa COVID-19. Wala pa kasi pag may sipon na sila, umiinom na sila kaagad ng gamot para hindi na sila matuluyan. Ganon sa amin. Pero ikinababahala pa rin ng Municipal Health Services Office ng La Trinidad ang pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa bayan. Aabot kasi sa 39 ang aktibong kaso sa bayan. Sa monitoring ng MHSO, halos 2 buwan na ang pagtaas ng mga kaso na mula pa noong Mayo. Ang observation po namin, mostly ko female yung nagpa-positive. Yung observation na puro female po ang nagpa-positive. So siguro sila ang lumalabas, naghahating ng mga eskwela at sa kakwan, kaya they are prone for transmission. 31 sa COVID cases ay symptomatic, habang 8 ay asymptomatic. We have already renewed the contract tracers. So sila po ang renew namin para i-trace po yung transmission. So we again get volunteers for contract tracers, yung mga nurses natin. Ipinaalala ng Municipal Health Services Office ang pagsunod sa minimum public health standards para makaiwas sa COVID-19. Napapansin ko lang na dahilan is nawala na sa isip ng tao yung pagpapractice ng infection prevention control sa kanilang sarili. Minsan hindi na rin sila nagpe-face mask pag maraming tao. Sa target na mahigit 100,000 residente ng La Trinidad, mahigit 83,000 pa lang ang fully vaccinated. Mahigit 26,000 na ang nakatanggap ng kanilang unang booster dose at mahigit 4,000 pa lang ang nakakuha ng kanilang ikalawang booster dose ng bakuna kontra COVID-19. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Sa mga nagtatanong kung bukas na ba ang Cannon Road, ito po ang sagot. Hanggang ngayon ay hindi pa rin natatanggal ang gumuhong lupa noong nakaraang linggo. Para sa karagdagang detalye, narito ang report. Sinalubong ng mabigat na daloy ng trapiko sa Marcos Highway ang mga nagsiakyatan sa Baguio City noong long weekend. Ang usad pagong na trapiko umabot hanggang sa Taloy Sur, Tuba, Benguet.
Nakikitang dahilan ay ang pagsasara ng Cannon Road matapos ang karagdagang pagguho ng lupa partikular sa Camp 6 Tuba Benguet noong kasagsagan ng Bagyong Betty. At noon lamang nakaraang linggo, isang pagguho muli ang naitala. Nakunan pa nga ito ng video ni Jay. Anong araw na yun kasi inutusan ako ng operator bumili ng merienda. Ayun, di pagbalik ko, nakita ko na lang na umuusok bomba yung mga lupa. Na talagang totally landslide. Hello ma'am, estudyante po kayo? Dahil hindi madaanan ng sasakyan, hirap tuloy pumasok sa eskwela si Jessa. Narigataan talaga. Parkaro tayo di 5 tinagapuan mi. Nagdatama sa pangagring tapos makaunod. Tapos awan pa jeep nga sumardang. Makapupirat din! Pasakit na rin ito sa kabuhayan ni Denver. Takot talaga narigat. Na karkarot panag-eskwela, no? Panagtutudo manan, sigurado manan nga kasi ti eskwela. Panang nga siyak, dagito residente launay. Mayat ko man, umaupan. Yan lang may ma'am. Wala pa namang kasiguraduhan kung kailan muling mabubuksan ang naturang kalsada. Patuloy pa rin kasi ang clearing operations ng DPWH car. Are still clearing pero hindi, with the kind of weather we have, hindi natin pwede buksan muna. So, observe natin kasi kung umuulan-ulan kasi, nagkukudugan pa yung mga boulders natin at saka soil. So, antayin natin muna. Sa bangin patungo sa gilid ng ilog muna pansamantalang ibinabagsak ang mga lupa at batong nililinis. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nabulabog ng pagyanig ng magnitude 6.3 na lindol sa Calatagan, Batangas, ang probinsya ng Pangasinan. Pasok ng mga estudyante sa ilang bayan, pansamantalang sinuspinde. Magbabalita Linet Iris Pal. Tila normal na araw lang para sa mga empleyado ng isang opisinang ito sa Subic, Zambales. Pero napahinto ang lahat nang maramdaman ang pagyanig ng magnitude 6.3 na lindol. Ang ilang empleyado agad nagsilabasan sa gusali. Naitala ang sentro ng lindol sa bayan ng Calatagan, Batangas. Ang pagyanig naramdaman din sa probinsya ng Pangasinan. Agad na nagsagawa ng evacuation ng mga estudyante ng mga Taram National High School, Tayug National High School at Pulong National High School sa bayan ng Bugalyon. Dahil sa pagyanig, ang MDRRMO ng Bautista nagsagawa ng rapid damage and needs analysis sa epekto ng lindol. Pansamantala rin kinansela ang mga klase sa lahat ng antas sa bayan ng Bayambang. Hindi po masyadong naramdaman, konti lang po yung nakaramdam. Despite that po, sinuspend agad ng aming Mayora Inyang Sekyapao yung mga classes at all levels of school. Kasi daw po, mataas ang chance na magkaroon ng another lindol. Naramdaman sa probinsya ang intensity 2 ng lindol, kabilang ang San Fernando City, La Union at katabing probinsya ng Tarlac. Sa ngayon, patuloy pang inaalam ang kabuuang danyos ng naturang pagyanig. Linet Iris Paed para sa Luzon Headlines. Pasakit na sa mga motorista at mga naglalakad ang kasalukuyang sitwasyon ng Carante Street sa Baguio City. Kung bakit, alamin sa report na ito. Sa araw-araw na pagde-deliver ni Christopher, sa Carante Street raw siya pinaka-nahihirapan. Hindi kasi pwedeng ilapit ang sasakyan sa mismong pwestong pagkukuhanan ng mga produkto. Butas-butas kasi ang kalsada dahil sa proyektong shared street. Tapos kung ganitong tag-ulan, nadudulas yung mga sasakyan. Mahirap talaga, ma'am. Hindi lang sa pulweso sa motorista, pati sa mga tao. Tingnan yung mga tao kung saan-saan sila nagdumadaan kasi maraming harang. Masaming mga caution tip. Doble pagod rin kay Renny Boy ang pagdaan sa naturang kalsada. Dapat ayusin na. Para tagulan na eh. Para hindi naman ako nahirapan dyan pag-akyat. Minsan yung malaking dala ko, hirap na hirap ako dyan.
Kaya kailangan ko nakasama eh. Minsan may lumalabas dito sa mga galing sa Imbornal. Dating paradahan ng jeep ang Carante Street. Pero noong nakaraang taon, napagpasyahang isaayos ang naturang kalsada hanggang sa Perfecto Street para gawing shared street ng mga pedestrian at motorista. 10 milyong piso ang pondong ibinuhos dito ng pamahalaang lungsod. Nagsimula ang pagsasaayos Agosto noong nakaraang taon. Pero hanggang ngayon, hindi pa natatapos at tila nakatenga pa rin ang proyekto. Sinubukan ng news team na makuha ang pahayag ng City Engineering Office at ng City Environment and Parks Management Office pero hindi pa sila sumasagot sa aming mga text at tawag. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, upos ng sigarilyo. Itinuturong sanhi ng pagkasunog ng Baguio City Public Market noong Marso. Yan at iba pang mga balita, abangan. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw, baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump, rope. I'm stoked. Kumain na sapat, dapat pala ang side. Pinggang Pinoy, manamit. There you have it. Isa sa 7 healthy habits. Sundin! Do it na yan. Pero sundin ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. To those of you interested to join our free art lessons, we will be doing it every Saturday, and it will be from 9 o'clock to 11:30. We will do it here. Gamitin mo yung galing mo sa art. So, join and be counted. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Laging tumutok sa mga programa ng RNG Luzon. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Upos ng sigarilyo. Yan ang itinuturong dahilan ng Bureau of Fire Protection sa 3 buwang pag-iimbestiga sa pagkasunog ng Block 3 at Block 4 ng Baguio City Public Market. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Gabi ng ika-11 ng Marso ngayong taon, tinupok ng apoy ang Block 3 at Block 4 ng Baguio City Public Market. Higit 1,600 mga tindero ang nawalan ng kabuhayan. Sa loob ng 1 linggo, isinagawa ang clearing operation maliban sa isang parte ng Block 4. Dito raw kasi pinaniniwalaang nagsimula ang sunog. Matapos ang higit 3 buwan, wala pa ring resulta ang investigasyon ng sunog. Kaya ang konseho hiniling na ang resulta ng investigasyon mula sa Bureau of Fire Protection. Ang initial findings daw nila is there is no faulty wiring, neither are there
yung mga ashes, based on the ashes they examine, they cannot, hindi naman daw cause yun. So, ang tinanong namin, so ano talagang cause ng fire na yon? Sa initial na investigasyon ng BFP na isinumite nila sa konseho, hindi malinaw ang pinagmulan ng apoy. Nakitaan rin umano ng irregularidad ang nasabing initial report. In other words, hindi accidental. Na faulty wiring So what then is the cause? As manifested by the Baguio Fire Department, it should be the national office of the fire department that should come up with a report. But if you look at the findings, it was signed by Odiber, our city marshal officer. So mukhang hindi tugma doon sa revelation nila sa council. Paraan din ito ng konseho upang matanggal ang agam-agam ng publiko. Pero kahapon, ipinasakamay na ng Bureau of Fire Protection ang komprehensibong report sa investigasyon ng sunog. Ayon sa BFP, nagmula raw ang apoy sa isang upos ng sigarilyo. Based din sa mga statement ng mga witnesses natin na nagsasabi na may nahahanap sila doon, ay may nakikita sila doon sa area na yon na every morning na naglilinis sila, may mga cigarette butts na nakakalat doon. Nagpaliwanag naman ang BFP kung bakit ang central office ng BFP ang nanguna sa pag-iimbestiga at kung bakit umabot sa 3 buwan ang investigasyon. Based on the BFP Standard Operating Procedure, ang level of authority ng City Fire Marshal is 40 million and below, and pag 60 and above, national headquarters na. So since 80, umabot siya ng 80 million sa national headquarters na siya. Ang length kasi ng investigation, magbe-base din sa, kunyari may mga dumadating na bagong evidences, ganyan, and yung mga documents na kailangan nila. Kami kasi nagpo-provide, since dito nangyari, kami yung nagpo-provide sa national headquarters nun. So once sufficient na lahat na ibinibigay namin sa kanila at kaya na nila mag-come up ng findings, so ano na yun, matatapos na nila. So sa kanila ibababa sa amin yung final investigation report. Tiniyak naman ng BFP ang buong kooperasyon nito kung sakaling buksan muli ang investigasyon sa sunog. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nako, wanted ngayon sa isang barangay sa Baguio City ang 2 lalaki matapos magnakaw ng chichirya sa isang tindahan. Ang buong insidente nakuna ng CCTV. Magbabalita Lynette Iris Pare. Bandang alas 8:28 ng gabi noong ika-7 ng Hunyo, makikita sa kuha ng CCTV ang 2 lalaki na nag-uusap sa tabi ng kalsada sa Sepik Road, Barangay Campo Filipino, Baguio City. Maya-maya ay naglakad ang isa sa mga lalaki. Ilang minuto naman, pumasok ang kasama nito na may takip ng panyo sa mukha at kumuha ng chichirya sa loob ng tindahan. Nagawa pa nitong mamili kung ano ang kukunin tsaka tumakas. Feeling ko na sense niya na alam ko na. Kasi parang tumayo ako nung sinabi kong ano yon, yung act na kukuha pa lang siya, tumakbo na siya. Pero nabitbit niya na yung hawak niya. 2 chichirya ang naitakbo ng kawatan. No, habang pinapanood ko sa CCTV, talagang tinignan niya kung ano yung masarap, yung ganun. Kasi ikaw magnanakaw, kung ano yung mahawak mo dito. Di ba? Tumakbo ka na. Wala lang, parang tatawa ko, namili pa talaga siya. Dahil sa pangyayari, ipinaskil ni Glenda ang itsura ng mga magnanakaw sa kanyang tindahan base sa kuha ng CCTV. Ang nag-confirm lang yung suki kong pamangkin niya na bumibidyo, tumatawa pa siya. Sabi niya, ay si Tito, ba't kaya may picture siya dito? Doon ka na-confirm, yan ba si Tangkat? Opo, yan po si Tito Tangkat. Ang insidente ay hindi formal na naidulog sa pulisya maging sa barangay. Hindi direct na pumunta dito yung may-ari. Sinend lang ata dun sa tanod namin. Tapos nakita rin namin sa sumbungan ng bayan
yung video na yon. Wala siyang direct na ano dito sa barangay report. Mas pinalakas naman ang police tanod visibility lalo na tuwing gabi upang maiwasan ang kaparehong insidente. Every night nag-iikot yung police tanod namin na iniikutan nila yon. Tapos sinabihan na rin yung store na yon kasi yung store na yon nakabukas pa rin sila hanggang 10 p.m. Actually hanggang 9 p.m. lang yung store sana. Ito raw ang unang naitala na pagnanakaw sa naturang barangay ngayong taon. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Time out muna tayo sa mga krimen at dumako sa good news. Inspirasyon ng top 9 sa katatapos na nursing licensure examination ang ina nitong OFW. Ang kanyang kwento alamin sa report na ito. Madalas nawawalan ng tiwala sa sarili si Darlene. Mas nasubok pa ito nang kumuha ng kursong nursing. No-compare ko po yung sarili ko sa ibang students na parang alam na nila yung mga words na hindi ko alam. Ganun pa man, hindi ito sumuko para sa pangarap na maging isang nurse. Alay niya rin kasi ito sa kanyang inang OFW na 2 dekada ng domestic helpers sa bansang Amerika. Financially po, medyo wala naman pong naging problema. Pero yun po, nagpapasalamat ako sa Lord kasi yun, isang privilege po na makapag-aral po. Bagamat nangungulila, tiniis ito ni Darlene alang-alang sa sakripisyong ginagawa ng kanyang ina. Nito lamang ika-29 at ika-23 ng Mayo, kumuha siya ng nursing licensure examination. Mula sa higit 10,700 na mga pumasa, tinanghal siyang top 9 passer. Darlene Joy B. Aquino, top 9 Nursing Licensure Examination. Kaya naman bilang pagkilala sa kanyang husay, kasabay ng kanyang pagtatapos, malakas na palakpakan at hiyawan ang inialay sa kanya. Yung sa in-expect ko, hindi ko po talaga in-expect kasi katulad po nung sinabi ko kanina, hindi po ako masyadong nag-excel din nung college days. So, hindi ko unexpected po talaga na makapasok po ko sa top 10. Tubong Orobistondo, Pangasinan si Darlene at nagtapos ito ng nursing sa Dagupan City. Sa ngayon, hangad niya ang makapagsilbi sa bayan bilang isa ng ganap na nurse. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At namang alamin kung bakit ipinagbabawal ang cyber squatting sa Ikaw at ang Batas. Meron tayong squatting sa lupa, but there is another form of squatting, and that is cyber squatting. At under Republic Act number 10175, otherwise known as the Cybercrime Protection Act of 2012, ipinag-prohibit ng batas na ito yung ma-acquisition of domains na without the permission of the owner of the domain. If the acquisition is in bad faith or with intent to gain profit or mislead or destroys one's credibility, then that is punishable under our laws. At ito yung pinuprohibit ang cyber squatters to profit from a brand's goodwill and reputation, registered in the domain name, tapos gagamitin nila ito. And this is the classic case of ABS-CBN Corporation dealing with cyber squatters and copyright infringement in 2021. Doon sa Amerika nag-file ang ABS-CBN. And nanalo sila ng $21 million as they sued 21 pirated website operators. Nag-i-stream ng kanilang sa sariling portal nila at nagsasabing free access
to ABS-CBN content in the United States and other countries. At isa dito yung Filipino News Channel na idinimanda din ng ABS-CBN, and ang sabi nila dito you should have obtained permission from ABS-CBN Corporation bago nyo inilabas yung aming news reports or other TV programs. So, ito na yung bagong form of cyber squatting na hindi na allowed by our cybercrime laws. Susunod, negosyong pares kumikitang kabuhayan ngayong tag-ulan. Kung paano magtayo at palakasin ito, abangan. Sa music ng batang 90s, naranating ng itrahan. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Patuktong ngayong taglamig. Alam niyo bang kumikitang pangkabuhayan ng ngayong tagulan ang negosyong pares? Paano nga ba ito patakbuhin at palaguin? Ibabahagi yan ng dalawang matagumpay na pares owners sa kwento ni Jason Andaya. Mainit na sabaw, overload ng mga sangkap at samot-sari pa. Ito ang pares. Kaya sina Jason at Jovi, ito ang napiling negosyo. Ayun po, nung una kasi nag-iisip kami, kasi ang hirap mag-apply ng work. Kaya ang balak sana namin magtinda, kung anong mga pwedeng itinda sana, ganun. Then nag-come up kami na ganito, mag-business. Try namin business ng food. Dating manager ng fast food chain si Jovi, habang si Jason ay dating delivery food rider at online seller. Sa kapital na 150,000, sinong mag-aakala na sa simpleng sabaw ay kikita sila ng limpak-limpak na salapi? Yung furniture natin ngayon is yung special. Isa kasi siya sa bestseller namin. Pero meron kasi kaming mga rice meals. Meron kaming 99ers. Tas may mga only rice din kami. Yung isa sa mga, actually lahat naman ng combo meals namin is bestseller. Pero tulad ng ibang mga negosyante, naranasan rin nila ang samot-saring problema. Pumunta po kami ng Camdas. Doon po talaga yung walang tulog. Kasi nung first kasi namin, dalawa lang yung staff namin din, dalawa kami. Parang apat kami mag-shift. Wala kaming tulog. Pero dahil sa pagpupursigi, binabalik-balikan na sila hindi lang ng mga residente, kundi na rin ng mga turista. Ayon sa global data, marami pa ring mga Pilipino ang nagnanais pasukin ang pagnenegosyo ng pagkain. Aside for the reason that food business is a primary need, especially Filipino customers, they always get excited to exciting things
exciting taste, exciting ingredient, exciting ambient. It's not actually about the food that they see only. So if they see that the environment is good, the price is good, so their taste and choice preferences also differ. Sa ngayon, meron na silang 2 branch at balak pa nila itong dagdagan sa susunod na linggo. Jason Andaya para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.